Hello, Masa. Gagawa tayo ng Dolgona Coffee. Una, kumuha ng malaking baso. Yan. O nag-like ka kagad. Hindi pa tayo nagsisimula. Kunin mo na kailangan natin. Yan. Lagyan ng 2 kutsarang gatas para maging creamy naman. Pwede rin po ang fresh milk kung gusto niyo naman ng wet. Lagyan natin ng 2 kutsarang asukal para maging sweet. Hindi ka namang maging bitter in life. Lagyan natin ng tubig para matunaw ang ingredients. Ngayon, haluin na natin. Yan. Haluin mabuti. Haluin ng haluin. Haluin ng haluin. Huy! Tama na yan! Huy! Tigil na! Yan. Ting, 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 ting. Okay na po siya. Punta naman tayo sa kape. Maglagay ng batya. Ay, mixing bowl pala. Maglagay ng 3 kutsara ng kape. Bakit nakakap yan? Hindi ka nagbibilang? 3 kutsara po yan. Lagyan na rin po natin ng 3 kutsarang. Ano? Ba't nakakap pa rin? Hindi ka ba nagbibilang? Sigurado na to. 3 kutsarang tubig. Lagyan natin ng 3 kutsarang tubig. Anak ng. Ano? Hindi ka ba nagbibilang? Hinalo lang talaga. Pero 3 kutsara din po yun. Haluin ang haluin. Haluin lang ng haluin. Yan, sige po. Batihin mo lang. Batihin mo ng batihin. Huwag kang tumigil. Yan. Mas mabilis ang bate, mas maganda ang kuha. Bilisan mo pa. Sige lang. Go lang. Pwede pa dagdagan ng sounds yan. Yan. Sige pa. Yan. Go lang. Yan. Batihin mo ng batihin. Batihin mo ng batihin. Sige lang. Yan. Hanggang lumapot siya. Lumalapot na nga. Sige lang. O, napagod ka na. Let's bring out the big guns. Ayan na. Mixer na tayo. The advanced way o pagbate. Yan. Para mas mabilis ang ating pagbabate. Sige lang. Ayan na. Tuloy-tuloy lang natin. Hanggang lumapot ito. Yan. Tuloy-tuloy lang natin. Hanggang makuha natin ang thickness na kailangan niya. Para sa ganon, maging masarap ang ating Dolgona Coffee. Diba? Ayan na siya. Malapit na. Malapit na. Ayan na. Malapit na siya matapos. Sige lang. Sige lang. Haluin lang ng haluin. Haluin lang ng haluin. Sige lang. Ang tagal naman nito. Kaya pa ako nagnanarate dito. Hindi ka ba nangangawit? Abay, bilisan mo naman. Ano ba gusto mo maging ano yan? Icing? Bilisan mo na. Mukhang matatapos ka na. Konti pa. Ayan na. Malapit na. Ay, salamat. Natapos din siya. Ngayon naman po, lagyan natin ng ice ang ating ginawang milk kanina. Kayo na pong bahala kung gaano kadaming ice ang gusto nyong ilagay. Lagyan nyo na lang lagyan. Sige lang. Lagyan mo. Parang ang dami na yata nilalagay mo. Ano bang ginagawa mo? Shake? Uy, tigil na yan. Okay na yan. Okay. So ngayon naman po, lalagyan natin ng konting water para magkaroon ng consistency. Yan. The more the merrier. Ngayon naman po, ilagay na natin ang ating kape. Ang Dolgona cream. Yan. Ito ang nagbibigay buhay sa ating kape. Sa ating Dolgona Coffee. Hindi ko alam kung sino naka-imbento nito. Taba din ang utak, ano? Pinalapot lang ang kape. Pero alam nyo, habang dumadami ang kape sa basong ito, may naiisip ako. Naisip ko, B1? Huwag na lang natin sabihin. Baka mawalan ng gana. Tuloy mo lang paglagay. Tuloy-tuloy mo lang yan hanggang mapuno. Pero iba talaga ang kulay, no? May naiisip talaga ako. I can't stop thinking. Parang gusto ko mag-CR. Ay, sorry. So, nalagyan na po natin ang cream. Lagyan naman po natin siya ng sprinkles. Lalagyan na natin siya ng sprinkles.
Okay. Sige lang. Damihan mo pa. Kunti lang naman yan. Dagdagan mo naman. Dagdagan mo pa. Yan. Yan. Sige lang. O ngayon, pwede na natin ipakita sa kanila. Ready? 1, 2, 3. Yan. Like and subscribe, guys.